Magandang umaga, Pilipinas. Maksyong morning po sa inyo, mga ka-aksyon. Suma sa inyo po ang Aksyon Radyo Balita. Ngayon po araw ng Martes, January 11, 2021. Ako po ang inyong tagapaghatid balita, Aksyon Dav Tibakay. Sa ulo ng ating mga balita, 5 lugar sa Pangasinan binabantayan ngayon ng PHO dahil sa mataas na bilang ng COVID-19. Kapulisan na hinikayat ang mga motorista na makipag-cooperate sa COMELEC checkpoints. Secretary Raul Lambino sinagot ang kasong rape na sinampa laban sa kanya. Mahigit 600 aktibong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. 179 ang bagong confirmed case. Mga dati nang tinamaan at gumaling sa sakit na COVID-19 sa mga daan muling kinapitan ng virus. Samantala, liquor ban sa bayan ng Season E pinatupad. 2 mangisdang nasiraan ng bangka sa laot, nasagip. Sa ating police report, binatang sinita dahil sa paglabag sa curfew hour, nahulihan ng illegal na droga. 2 kababaihan nahuli dahil naman sa illegal na sugal. Top 3 most wanted person in Dagupan City, nasa kote. Balitang pambansa, 3 bagong COVID-19 variants pinangangambahan. Balita naman si Bayong Dagat, dating Myanmar leader Aung San Suu Kyi, muling hinatulang makulong ng 4 na taon. Sa showbiz, Kathniel, inaayos na ang pamilya bago pakasal. At sa palakasan, Philippine Sports Commission inihahanda ang protocols para sa bubble training ng mga atleta. Yan ang ulo ng ating mga balita. Muli po, ito ang Aksyon Radyo Balita. Ako pang inyong tagapaghatid ng balita, Aksyon Dav Tibakay. Ngayon sa detalye, nasa 5 mga lugar ngayon sa lalawigan ng Pangasinan ang binabantayan ng Provincial Health Office dahil sa pagdami ng kaso ng naitatalang COVID-19. Batay sa daily COVID-19 monitoring bulletin ng PHO, hanggang nitong araw ng linggo, January 9, nanguna ang bayan ng Lingayen sa mayroong pinakamaraming aktibong kaso ng sakit na nasa 44. Sinundan ito ng Calasiao, ng Santa Barbara, Urdaneta City. Bukod dito, kabilang din sa mga may mataas sa kaso ang mga bayan ng Mangaldan, Binmalay, Malasiki, Bautista at bayan ng Asingan. Nitong linggo, pumalo sa 129 ang bilang ng panibagong kaso ng sakit na naitala sa buong lalawigan, mas mataas ang 33 kaso noong January 8 na mayroong lamang na 72 kaso. At dahil dito, umakyat sa 61 ang 7-day daily average cases sa Pangasinan mula January 2 hanggang January 8. Mas mataas ito sa sinundang linggo mula December 26 hanggang January 3 na mayroon lamang 3 daily average cases sa loob ng 7 araw. Sa kabuuan, mayroong 36,553 ang tinamaan ng COVID-19 sa Pangasinan, 34,396 ang nakarecover, habang 1,126 naman ang nasawi. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Centrum Advance. Para sa extra resistensya at proteksyong pangbuong katawan, take Centrum Advance everyday. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Kagabi naman mga ka-aksyon, sa pinakuling monitoring ng Provincial Health Office, sumampa sa 607 ang naitalang aktibong kaso ng COVID-19 dito sa lalawigan ng Pangasinan. Nasa 179 ang confirmed cases, 2 ang recovery, 1 ang namatay kahapon dahil sa COVID-19. At dahil dito, nasa 36,232 ang total COVID-19 cases sa Pangasinan, 34,398 ang recovered, 1,227 ang total death. 11 bayan sa lalawigan ang binamatayan ngayon dahil sa mataas sa kaso ng COVID-19. Una ang Lingayen na may 49 na aktibong kaso, 48 sa bayan ng Calasiao, 45 sa San Carlos City, sa Urdaneta City 40, 38 sa Santa Barbara, 28 sa Malasiki, 27 sa Binmalay, sa Mangaldan 25, tig-18 sa bayan ng Bautista at Asingan, at 14 sa bayan ng Aguilar. 76 naman aktibong kaso ng COVID-19 dito sa lungsod ng Dagupan.
Puspusan ngayon ang pagbabantay ng health authority sa bayan ng Maldaan matapos makapagtala ng mahigit sa 5 reinfection ng COVID-19. Ang mga ito ay mga dati nang nagkaroon ng nasabing sakit na gumaling na, subalit muling kinapitan nito. Sa isang panayam, sinabi ni Dr. Raquel Ogoy, ang COVID-19 focal person sa bayan, ang mga ito ay kabilang sa mga nagparami ng bilang ng COVID-19 cases. Mini-monitor din ang ilang kataong umuwi sa bayan galing ng Maynila para sa holiday, subalit dito na inabutan ng sakit. Dahil na rin sa pagtaas ng kaso, ipinag-utos si Maldan Mayor Marlene Lambino sa PNP at sa local IATF ang pagsuspinde sa amusement rides sa plaza at operasyon ng food strip na hanggang sa Enero 15 pa sana. Samantala, ang PNP naman ay mahigpit na minomonitor ang posibleng paglabag sa curfew hour ng mga residente sa bayan. Simula ngayong araw, January 11 hanggang 31, muling ipapatupad ang liquor ban sa bayan ng Sison. Sa abisong pinalabas ng Municipal IATF, hawak ang bawal ang pagtitinda ng mga alak o anumang nakakalasing na inumin sa lahat ng mga establishmento, ganun din ang pagkonsumo ng kalintulad nito sa lahat ng pampublikong lugar sa bayan. Ayon pa rin sa IATF na bahagi ang hakbang na ito upang mapigilan pagkalat ng COVID-19 doon. Paalala ng LGU Sison, sumunod ang lahat sa umiiral na health and safety protocols. Samantala, pansamantala namang isinara ng lokal na pamahalaan ng San Nicolas ang kanilang Christmas in the Park. Bunsod na rin ito ng tumatas ng kaso ng COVID-19 sa buong bansa at sa lalawigan ng Pangasinan. Layunin pa rin nito na mapigilan lalo ang pagkalat ng nasabing sakit. Umaasa naman ang LGU San Nicolas sa pamumuno ni Dr. Alicia Primicia sa makipagtulungan ang taong bayan at sumunod sa ipinaiiral na minimum public health standards. Samantala, sa ibang balitang lokal, sa pagsisimula ng gun ban at COMELEC checkpoint sa iba't ibang mga lugar sa bansa, nagpaalala ang Ilocos Police Regional Office 1 o ang Pro 1 sa lahat ng motorista na aktibong makipag-cooperate sa kapulisan. Kapag napadaan sa checkpoint, i-dim lamang ang headlight at ibaba ang bintana ng sakyan at ihanda mga kaukulang dokumento tulad ng driver's license maging ang vehicle registration. Buksan ang cabin light upang makapag-visual search ang otoridad. Bukod dito, ipinaalala rin ng Pro 1 ang mga basehan upang matukoy na lehitimo ang checkpoint. Una, dapat nasa maliwanag na lugar ang mga pulis at dapat suot ng mga pulis ang kanilang uniforme. Bawal ding palabasin mula sa loob ng sasakyan ng driver maging ang mga sakay nito. Hindi rin pinahihintulutan ang physical o body search sa mga nasa loob ng sasakyan. Maliban dito, hindi required ang mga motorista na buksan ang kanilang glove compartment, trunk, maging ang mga dalang bag kung meron. Anumang pagsuway dito ng mga pulis na nakatalaga sa checkpoint areas ay maaaring maging paglabag sa karapatan ng mga motorista. Samantala, pinaalalahanan ng lahat na agad isumbong sa pinakamalapit na police station ang mga kahina-hinalang checkpoint operations upang agad maaksyonan ng mga otoridad. Sumagot si Secretary Raul L. Lambino, Presidential Advisor for Northern Luzon, sa Administrator at CEO, kaugnay sa umano'y malisyosong reklamo laban sa kanya at sa asawa nitong si Maldan Mayor Marlene Lambino sa Ombudsman. Sa kanyang opisyal na pahayag, sinabi ni Secretary Lambino, hiniling nito kina Executive Secretary Salvador C. Medaldea, DOJ Secretary Minardo Guevara, NBA Director Eric Distor na magsagawa ng full-blown investigation upang matulungan silang maisiwalat ang totoong pagkatao umano ng mga taong nasa likod-ani ng malisyosong reklamong isinampas sa Office of the Ombudsman for Luzon laban sa kanya at may bahay. Habang hindi pa raw nila natatanggap ang kopya ng reklamo, nais nilang linawin na hindi nila nakilala ang umano'y mga nagrereklamong sina Rosella Tabano at anang nitong si Rowena Tabano alias Maricar na o nagtrabaho man lang bilang kasambahay sa kanilang bahay sa Kansas City o sa Mangaldan mula January 2019 hanggang June 2021 na siyang malisyosong nakasad umano sa news article. Hindi raw nila kilala mga ito at kung sila may totoong mga tao at gamit man ang tunay na pangalan ng buuin ng gawagawang complaint affidavit at in-execute sa Notary Public nitong August 5, 2021 ayon sa information na natanggap mula sa kanilang reliable source. Nilino nito noong January 3, 2019 na sinasabing petsa kung kailan naganap ang unang panggagahasa
Sa Noy 15 anyos sa si Maricar. Sa Quezon City at January 4, 2019, silang mag-asawa. Anak na si Mark, manuga na si Melanie at apong si Lou kasama si napunong Barangay Melinda Murillo, Cecil Dizon at iba pang staff ay nasa Baguio City. Tumuloy umano ang mga ito at nanatili ng ilang araw sa Camp John Hay. Naglaro pa raw ito ng golf sa Baguio City Country Club kasama si dating Baguio City Mayor Antonio Tony Boy Tabora Jr., dating Baguio Councilor Tony Bong Mandapat at punong Barangay Richie Abalos. Nagsalo-salo pa raw sila ng kanyang pamilya sa dinner kasama ang mga kaibigan at staff. Tinawag ni Secretary Lambino na gawa-gawa, pawang kasinungalingan at politically motivated, layon lang daw na sirain ng kredibilidad ng pamilyang Lambino. Tiniyak naman nitong isa-isa nilang sasagutin ang mga aligasyon sa takdang panahon at handang harapin ang anumang investigasyon para lamang patunayan na gawa-gawa lang ang aligasyon laban sa kanila. Hiniling din nila na imbestigahan ang grupong Citizens Movement Against Corruption, Criminal Crime, Illegal Drugs and Gambling Incorporated at Professor Salvador Singson de Guzman maging ang kanilang mga aktibidad. Umaasa si Lambino na agad nakikilos ang naturang mga tanggapan upang mapigilan ang ganitong uri ng pambibiktima sa mga inosenteng tao. Panghuling balitang lokal, nasagip ang isang mangisda mula sa Nasagip ng isang mangingisda mula sa bayan ng Infanta ang dalawang mangingisdang mula sa Subic, Zambales na nasira ng bangka sa laot. 6 na araw umanong nagpalutang-lutang sa dagat ang magamang Benjamin Ider, 52 anyos, at 15 anyos na anak nitong si Michael, parang residente ng Sitio Tahimik, Purok 3C, Barangay Kalapukuan, Subic, Zambales. Nasira ang kanilang bangka nang bumanggaro sa isang kahoy dahilan ng tuluyang paglubog nito. Nagpalutang-lutang umano ang mga ito sa dagat gamit ang container. Inaretres ng matagpuan at magsagip sila ng mangisdang si Jonel Pulido na nooy pumapalaot upang mangisda. Agad nitong dinala sa Pampangan 2 at saka nakipag-ugnayan sa Philippine Coast Guard Substation Infanta. Sa kabutihang palad, walang tinamong anumang sugat o pinsala ang mag-ama. Nakauwi rin sila sa kanilang pamilya sa Zambales sa tulong ng LDRMO Infanta, PCG Substation Infanta at PCG Subic. Aksyon Radio. Police Report. Kalabos ang isang 21 anyos na binata makaraang makumpiskahan ng illegal na droga sa checkpoint ng mga pulis sa San Carlos City. Nagsasagawa ng checkpoint ang pulisya sa barangay Nilintap nang mamataan nila ang motorcycle rider na si Eduardo III Ferrer, caretaker ng Panabong na Manok, residente ng Barangay Terese. Backrider ito sa motorsiklo. Nasita sila dahil sa paglabag sa curvy R at walang helmet. Mabilis namang tumakos ang driver ng motorsiklo. Samantala, ng kapkapan si Ferrer ay nakuha dito ang 2 pakete ng suspected shabu na nakalagay sa nakatuping papel. Nakatakda na itong sampahan ng kasong paglabag sa Article 2, Section 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Arestado naman ang 2 kababaihan dahil sa illegal na pagsusugal sa bayan ng Asingan. Nagsagawa ng anti-illegal gambling operation ng mga pulis sa Zone 4, Barangay San Vicente West nang mamataan sina Agnes Gadiaza, Rosemary Gadiaza, Melody Launico at Ruby Garcia. Subalit sina Launico at Garcia ay nakatakas. Nakumpiska ang isang set ng barahat at bet money na mahigit sa 2,300 piso. Nakatakdang sampahan ng kasong legal gambling ang mga nahuli. Nasa kote naman ng mga pulis sa bayan ng Dasul ang itinuturing na top 3 most wanted person dito sa lungsod ng Dagupan. Kinasa ng mga pulis sa Dasul, Dagupan City PNP at PNP Maritime ang operasyon sa Barangay Hermosa, doon nahuli ang akusadong si Jeremy Batingan, 26 anyos. Ang akusado ay may kinakarap na kasong paglabag sa Article 2, Section 11 ng RA 9165 o ang Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o Comprehensive Law on Firearms and Ammunition. Nananatili ito sa kulungan dahil na rin sa kabiguang maglagak ng piyansa na tigda 200,000 piso sa 2 kaso.
Sa ating balitang pambansa, 3 bagong COVID-19 variants pinangangambahan. Alert level 4, itataas sa NCR kung mapupuno ang mga ospital ayon sa Malacanang. Detalye ng balitang yan at iba pa sa ating pagbabalik. Ang tubig ay buhay. Pangalagaan natin ito. Panatilihing malinis at maayos ang daloy nito. Ang mensaheng yan hatid sa inyo ng Binmalay Water District. Kung meron man kayong alam na mga illegal na koneksyon o mga tumatagas na tubig mula sa kanilang tubo, ipagbigay alam sa kanilang tanggapan. Sa Luna Street, Poblasyon, Binmalay, Pangasinan, sa likuran lamang ng Municipal Public Auditorium o itawag sa telepono 540-0054 o 540-0058. Binmalay Water District. Ang Central Pangasinan Electric Cooperative o Sintelco ay patuloy na nagbibigay ng paalala sa mga consumer hinggil sa kalagayan ng serbisyo ng kuryente na kung mababa ang voltahe at kung may biglang pagkawala ng supply ng kuryente sa inyong mga lugar, agad itong ipagbigay alam sa punong tanggapan ng Sintelco sa San Carlos City o itawag sa telephone number 532-2222. Ang paanyaya ay mula sa Sintelco Board, Management and Staff. Action Radio Pangasinan, ang oras na po natin ay alas 7:32 sa detalye ng ating balitang pambansa. Tatlong bagong variants ng COVID-19 na tinatawag na Delta Cron o Delmicron, Florona at IHU ang pinangangambang kumalat ngayon makaraang matuklasan sa Europa at Amerika. Agad namang pinawi kahapon ng Department of Health o DOH ang pangamba ng mga Pilipino sa pagsabing wala pa sa Pilipinas ang naturang mga variants. Iginiit ng DOH na ang World Health Organization ang siyang otoridad sa pagkumpirma sa naturang mga variants at pagdetermina kung ang mga ito ay variant under monitoring o variant of interest o VOI o variant of concern na. Ayon sa mga international na ulat, may 25 kaso na ng Delta Cron ang natukoy sa bansang Cyprus. Nakitaan ng Delta Cron ang ng 10 mutation mula sa Omicron variant, habang ang genetic background nito ay kalintulad naman ng Delta variant. Posible umanong dahil sa pagkakasabay ng Delta at Omicron, lumikha na ito ng bagong variant na resulta ng pagpapalit-palit ng mga ito ng genes. Samantala, natagpuan naman ng 12 pasyente sa France ang IHU na may 46 na mutation. Hindi pa naman mababatid kung gaano kabagsik at kung gaano kabilis kumalat ang naturang variant na kailangan pang isailalim dagdag pa sa mga pagsusuri. Natagpuan naman ang tinatawag na Florona sa 2 pasyente sa Estados Unidos at isa sa Israel. Ang Florona ang tinatawag na pinaghalong impeksyon ng influenza o flu at ang COVID-19. Nakahanda naman ang gobyerno na itaas sa Alert Level 4 ang National Capital Region na NCR kapag umabot sa mahigit sa 70% ang healthcare utilization ayon sa Malacanang. Sa isang panaya, may sinabi ni Cabinet Secretary, Acting Presidential Spokesperson Carlos Ograles na nananatili pa rin ang Alert Level 3 sa NCR dahil sa mataas na daily attack rate ng COVID-19 at moderate na hospitalization rate. Pero agad niyang itataas sa Alert Level 4 kapag naabot na ang threshold, bagamat sa ngayon ay nakakaya pa ang sitwasyon at kaya pang tumanggap ng mga pasyente sa mga ospital. Idinagdag pa ni Nograles na dapat pa rin itaas ang bed capacity sa mga temporary treatment and monitoring facilities sa buong bansa. Pero sa ngayon, aniya, hindi pa naabot ang pamantayan para itaas sa Alert Level 4 ang NCR. Iginit din nito na sa mga local government units na dapat itaas ang telemedicine at telehealth para sa mas maraming mamamayan na makapagkonsulta kahit nasa loob ng kanilang tahanan. Samantala, mamamahagi naman ang Department of Health sa mga government hospital ng mas murang bersyon ng generic na anti-COVID-19 pill ng Pfizer na Paxlovid. Ayon sa Food and Drug Administration ng FDA Director General Dr. Oscar Gutierrez, nabigyan nila
ng compassionate special permit ang Bexovid, ang mga murang bersyon ng Flaxovid. Dagdag pa nito na ang CSP ay ibinibigay sa DOH at ang nasabing ahensya na ang namamahagi sa mga pagamutan kapag nagsimula na ang BioCare ay life science. Ang Bexovid ay kauna-unahang genetic version sa buong mundo na US FDA-approved brand na Flaxovid na gawa ng Pfizer na ang generic name nito ay Nirmatrelvir at Ritonavir. Ang nasabing gamot ay nagpapabawas ng hospitalization o kamatayan hanggang 89% kapag naibigay ito ng 3 araw mula ng makaramdam o maramdaman ng sintomas, habang 88% naman kapag naibigay ng 5 araw. Samantala, panghuling balitang pambansa, hinikayat ni Prom D presidential aspirant at Senator Manny Pacquiao ang publiko na maging kalmado at maging maingat. Pahayag ito ni Pacquiao sa gitna ng pagtaas ng kaso ng Omicron at Delta variant ng COVID-19 at nagkakaroon na ng local transmission. Apila ni Pacquiao sa publiko pati na sa mga opisyal ng gobyerno na maging maingat sa impact ng health crisis dahil nasasakripisyo ang bansa. Ayon kay Dr. Rochin Solante, isa sa mga miyembro ng vaccine expert panel ng gobyerno, 3 hanggang 5 beses na nakakahawa ang Omicron. Ayon kay Pacquiao, dahil sa pahayag ni Solante, hindi na nakakagulat na napakabilis ng pagdami ng mga nagpo-positibo sa COVID-19 nitong mga nakalipas na araw at pagdami ng aktibong kaso sa komunidad. Ito rin ani ang dahilan kung kaya marami sa mga health workers ang tinatamaan ng sakit at napuno na ang mga healthcare facilities. Sa pinakahuling talaan ng Department of Health, nasa 28,707 na ang dagdag na talaan ng mga nagpositibo sa virus. Balita naman sa ibayong dagat, hinatulang makulong ng karagdagang 4 na taon ang pinatalsik na leader ng Myanmar na si Aung San Suu Kyi. Ang kaso ay ukol sa illegal possession at ang pag-import ng mga walkie-talkies. Ganon din ang paglabag sa panuntunang ipinapatupad ng COVID-19. Unang natula si Suu Kyi noong December at napagbigyan mabawasan ng hatol ng 2 taon. Mula pa kasi noong February 2021 ay nakakulong na siya nang agawin ng militarang kontrol ng gobyerno sa Myanmar. Maraming bansa rin ang nagkundina sa pagdinig ng kaso na sinasabing hindi patas ang nangyari. Aksyon Radyo. Showbiz Balita. Halfway na raw ang construction ng ipinapatayong bahay ni Catherine Bernardo para sa kanyang mga magulang sa Antipolo. Kung titignan daw, ang mga larawan na kuha sa construction site sa social media account ni Catherine, tapos na ang structure at ang kailangan na lamang mabuo ay ang flooring at ang wall. Kapansin-pansin na puro construction ang inatupag ng pamilya ni Catherine simula noong pandemic. Nauna riyan, nagpagawa siya ng isang studio na magagamit niya at maaring upahan din naman ng iba. At sa katunayan, doon isinagawa ang kasal ni na Dennis Trillo at Jeneline Mercado, kaya masasabing kumikita na raw ang kanyang investment. Halos na siya, nasa finishing na raw ang studio ng mag-groundbreaking naman sila ng bahay sa Antipolo. May nabubuo tuloy na mga espekulasyon na maganga. May plano na raw si Catherine at si Daniel na lumagay sa tahimik dahil minamadali ng tapusin lahat ng kanilang mga balak para sa kanilang pamilya. Ang mga bagay na ito ay matagal na raw na napaghandaan ng boyfriend niyang si Daniel Padilla na may naipatayo na ring bahay para sa kanyang family kung sakali. Hindi man na may kakaila na kasalan din mauwi ang kanilang buhay, kaya maganda daw na may napaghandaan na sila. At magugunitang sinabi na noon ni Daniel na napag-ipunan na niya ang lahat ng kailangan hanggang sa paglaki ng kanilang mga magiging anak. Aksyon Radyo. Sports News. Dahil wala pang katiyakan kung kailang huhupa ang COVID-19 surge, ay inaayos na ng Philippine Sports Commission o PSC ang gagamiting health
and safety protocols para sa national teams na papasok sa bubble training. Ang bubble type setup training at nakikitang solusyon ng PSC para may pagpapatuloy na mga national athlete ang kanilang paghanda para sa mga lalahokang international competitions ngayong taon. Kabilang sa mga sasabakan ng Team Philippines ay ang 31st Southeast Asian Games sa Hanoi, Vietnam sa Mayo at ang 19th Asian Games sa Hangzhou, China sa Setyembre. Ipinagpaliban kahapon ng PSC ang muling pagbubukas ng kanilang mga pasilidad sa Rizal Memorial Sports Complex sa Manila City at Phil Sports Complex sa Pasig City. Dahil sa COVID-19 surge, bunga ng Omicron variant, muli ang ginamit ng nasabing mga pasilidad ng Interagency Task Force at ang Department of Health bilang quarantine centers. Inilagay ng AATF sa maigpit na Alert Level 3 ang Metro Manila at mga karatig probinsya. Simula noong January 3 hanggang 15, bunga ng pagsirit ng mga COVID-19 cases simula nitong buwan. Nauna nang ipinasok sa bubble training ang mga national athletes ng boxing, triathlon, karate bilang paghanda sa Hanoi Sea Games at Hangzhou Asiad. At inyo pong napakinggan ang kalipunan na ating mga pagbabalita dito pa rin sa Aksyon Radyo Balita. At syempre pinapasalamatan ko rin yung mga nakinig na nood dito sa aming programa. Maksyong morning po sa inyong lahat. Eto po, mga nanood po sa atin. Maaksyong morning po, Sir Eric Kawili, Sir Salva Marcancino, Sir Ben Gap Jovellanos, Ma'am Delia Cabais, Ma'am Zeraida, hello po sa inyo. Joyce, hello, kamusta ka na? Ma'am Emily Hovero Macaltao, Ma'am Marlu Malano, Ma'am Violi Valdez Ferrer, hello po sa inyo, Ma'am. At ganun din kay Mabilangan Familiar Janice, hello po sa inyo. Thank you sa laging pagsubaybay dito po sa aming programa. At sa mga tagapakinig po namin na nakikinig, nandyan sa kanilang mga kabahayan, sinasabayan ng kanilang mga almusal, thank you po sa inyong lahat. Sa ngalan po ng aming Station Manager, Action Violi Valdez Ferrer, Technical Department, Action Conrad Alvarez, News Center, kasama dyan Action Jeric James Pasilyao. Ako naman po ang inyong naging tagapaghatid balita, Action Dav Tibakay. Nag-iiwan na po ako sa inyo ng isang maksyong morning sa inyong lahat. Susunod ang programang mga issue ng bayan. Kasama po dyan Action Joel Balolo. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang Aksyon Radyo Balita.